So yun guys, nandito na tayo sa Bubuna Birhen, kung tawagin po nila. So on the way po kami. So yun nga, medyo malayo-layo yung lalakarin natin. Medyo nakakapagod. Nabibitin kayo sa video, no? Nagka-problema po kasi tayo sa sa audio. So ganito na lang ginawa ko. So yung next na video is yung part na paakyat na kami ng bundok kung saan matatagpuan po ang tinatawag po nila sa Pangasinan na Baloy Birhen. Pero sa sa Tagalog tinatawag po nilang Balon ng Birhen. So continue po yung panonood. So ganito kahirap umakyat ng bundok guys. Pero palapit na kami ng palapit dun sa Baloy Birhen na tinatawag. So yun, first day po namin umakyat dito. Medyo matarik yung daan. Ganito mahirap umakyat bago mo marating yung tinatawag ng Baloy Birhen. So pakita mo yung view.
tapos na tayong mag-grocery. So ngayon uwi na tayo, pababa na tayo ng bundok. So tara. Kahirap umakyat kanina, ganun din kahirap bumaba. Yun naman, kung gaano kahirap. Alam nyo na ang trabaho ng mga nasa Born to be Wild. Hirap kaya bumaba. Meron sa tatakon, George. Tingnan nyo naman yung binaba namin, oh. Nagpunta. Makaroon. Ano ba? Mas mahirap to sa mga napupuntang ko dati. Hi, what can you say about today? Wow, it was a great experience, you know. Ang hirap, extreme. Okay. Hello. Welcome to the channel. May konti lang tayong interview kay Sir Ricky Boy. Kung gaano kahirap umakyat. Sobrang hirap po pero worth it pagdating sa taas. Kasi makita mo yung tingin ng Virgen Maria. It's really worth it pero ang dulas, ang putit kasi umulan daw kagabi. Yun lang po, nice experience. It was great. May tanong pa ba? Hi po! Ang ganda-ganda po dito sa tourist destination ng Pangasinan. Hi! I love it! Nakaka-fresh. Kahit agad. Ganda. Hi! Hi! Kaya naman, natutehan. Kawas. Hello po. Nakikita niya para mag-ng jacket niya ito. Okay, magandang umaga po sa ating lahat. Kasama natin ang mga kabataan na naglilingkod sa Diyos na bumisita sa ating pinagmamalaking destinasyon ng Bugalyon. Yan, hello guys! Say hello! Hi, Barry! Hi! Yan. Good morning po sa inyong lahat. Nice po naming batiin si Joseph Carrera. Yan, batiin mo naman si ate mo. Meron sa kanya. Hi, Joseph. Yan. Munti ko na siyang nakapasa. Oy, ma! Sasawadi ka!